Hi guys! Welcome to my vlog. Pupunta ako ngayon sa embassy to collect my passport, my new passport. Tapos na. After 1 month, tapos na yung bago kong passport. Kaya pwede nang i-collect. 2 days ago, nag-email sa akin ang Philippine Embassy dito sa pwede ko na daw i-collect yung aking passport. So kailangan dalhin ang old passport at ang resibo. Kaya i-check natin kung dala natin yung ito yung resibo ko. Then the old passport. Okay, ready na siya. Hinihintay ko na lang yung amo ko. Kasi siya ang maghahatid sa akin. Tapos, after ko makulit yung passport ko, diretso kami sa bibili kami ng aking pagkain. Magla-lockdown na guys. Totally lockdown na bukas. Kaya need din magpadala and bibili ng makain. Bye guys, see you later. Bye. Hi guys! Diba kahapon kahapon pumunta ako dito na kukunin ko sana yung passport ko. Yun pala, mali yung schedule ko. Tuesday daw kasi promise pa Tuesday. So bumalik ako ngayon. Ngayon eto na yung bago kong passport. 10 years na to guys. 10 years renew already. Yahoo! Ngayon pauwi na ako, maglalakad.
Ngayon mag-unbox tayo. Unboxing parcel from LAZADa. From LAZADa. Ouch. Ang bigat. Ang bigat niya, guys. Oh. Ayan. Buksan na natin. Ayan. Huwag mo itutok sa akin. May scissor ako. Ayan. Ano kaya to? Hulaan nyo ano kaya to? Hulaan nyo guys. Ano to? Diyos ko, ang daming tape. Daming tape. Ouch. Oops. Surprise. Dali nga. Ako na muna. Ako muna titingin lang. Oops. Surprise. Nakita niyo ba? Ay, surprise! Tadaan! Ang dami. Ang dami naman neto. Tadaan! Ano to guys? Walaan na ano. Ito yung resibo niya, oh. Resibo, invoice. Sabi niya. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10 pieces siya. 10 pieces. So, ready na ba kayong malaman kung ano ito? Ano to? Uy, may papri pa siya. Ano to, candy? May free siyang candy. Uy, nougat. Sabi niya, oh, may free siyang candy. Bulaga. Wow, the luncheon meat. It's a luncheon meat. Luncheon meat. Dami, 10. Ayan o. 10 laman yan. Ayan. 10 pieces. 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces luncheon meat. Nakasealed, diba? Nakasealed. Expired siya ng January 25, 2024. O matagal pang mag-expire. O sino mag-order na ito? Pa-mine. Magkano? Isa. O, 150 pesos. Free shipping? No. Charge ng shipping is 250 na lang isa. 250 each. 250 each peso. Yan, dami. Ang dami guys, oh. Oh, diba? Ipapadala ko to sa Pilipinas. Abasto nila. Ipapadala ko sa Pilipinas. Yan. Yan guys. Ito na yung aking in-order. Luncheon meat. Thank you. Bye. Bye guys. Thank you.